Nawalis ang Meralco Bolts kontra Ginebra, Pero sa tingin ni Coach Luigi Trillo ay magandang laban pa rin ang binigay nila sa mga kabarangay. Nalaglag na sa playoffs ang Meralco nang madapa sila sa Game 3 ng quarterfinals, 113-106. At tingin ni Trillo ay isa sa naging factor ang retooled roster ng Hinebra, kaya sila nahirapan. So, three quarters, we, did, we were solid. Uh, we, were, we were leading. But you have to give it also to Hinebra, right? They're, they're a different team right now. They're not the same team last year. They don't have Pringle. They don't have Stan Hardinger. So their advantage is their guards, their small lineups, right? And because of that trade, they're, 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 they're more talented and they're quicker. Sa naging pagtitimone ni Hinebra mentor Tim Cohn, madalas nitong ilagay sa center spot si Brownlee na nagpahirap sa matchup para sa Bolts. Hindi rin nakatulong ang pagkawala ng ilang key players ng Bolts, lalo't injured si na CJ Cancino, Alain Maliksi at Aaron Black. Samantalang para naman sa Hinebra, ayon kay Trillo ay hindi kasing dominante si Brownlee sa nagdaang laban, ay malaking tulong ang naibigay ng ilang players ng Hinebra tulad ng kanilang price rookie na si RJ Abarientos, Stephen Holt, Scotty Thompson at Maverick Ahanmisi. You no know, they beat us they beat us with that quick lineup brownlee was was good I, i i don't think in this game he was as dominant as he should be sa kabila nito positibo si trillion na babawi sila sa susunod na season kung saan dedepensahan nila ang kanilang philippine cup trophy